Abalin nata, abalin. Abalin nata, abalin nata, abalin. Ayan. Subsibility programa nga ata kami manan dito ilang 98.5 IFM, iti idol tayo nga FM. So kung ano nito isol kablawam ti Madamag Bilad ti Mais, Isoda Orlan Tamano, Jonathan Tamano, iti Cabecera 27, Sitio Pilagan, nag-text Ian Tamano. Okay, no si katimang testing ti balong kasan na pamayam mo, kita aman. Ita, kasjay. Ayan. So, once again, may sabay lang nga po ti contestant tayo. Automatic nga isuti ng bagan. Nakus marigan man. Iti weekly price is 500 pesos, apo. And, kitang-dama, ito no, isaksak mo. Testing nga na naman sa cellphone mo. Testing ang barbaring no, baka numadi aguni. Okay, tate pala ang request. First thing apo nga in request na nininong Delmar datay dito, kanina ng Lani. At ay sunatang na po alwan Uncle Barting, kita tami lang apo nga nalagip. Ay wang gayam, kung namin may pinakantagayam na jay request ni Ninong Delmar. So, Ninong Delmar, apo na niya matararamidim tatadita. Coffee nga awan sugar na, dagitakat. Tati, mabali mong aramidin tataan na pa ito gijay. Nga mabali na kanan. And luyang dilaw. Ayan. Apo may samot nga tumang tangkili kita po luyang dilaw. Okay, para kanya yung apo. Kaya kadikitita dumapay apo nga manalon. Nga kakaasin lang apo nga mga saksakat di pa nagbibayag. Ay panagadal na kiti anak. Para kanya yung apo na ito. Parbangon no agriin, apan nagugut iti kamutin, maisa ang sa agiwayway itinuwangan. Nagagat niyang kalbarting, natari patong iti dingwan, pagulidanan nas ka na tuladan. Awan kaniyan at banog, inalawlata asumalog, uray makasinit pa iti pudot. Nakarat-kadlata, uraya dasa gubanit na, agpasturwang ti panakainan na. Kasta ni Uncle Barting, sala sumangpat, no ti malaman, tati kayat na rumang ay panabiyagen. No naralpas ti raraapan, agbirok man ti panggadanan, ala tiro ta, dandanin panagaapitan. Mapaitan na riday tabagam malukay, idi na amuam nga otsolaang itipagay. Ni Uncle Barting di pa'y umisang, napampaykit di nakiinuman, gam ko na sumulit ako no nag-scrapping. Sumaronuwa pa nagtatalon, raat kan sikakit nga maton, doble pa'y presyo matem di abonon. Awang paket danom regasyon, di gasolina iti padanom, ni Uncle Barting nang isaldang talon. Di nang san masakam, tading makalanti pamilyan, tatay baro nang agbasbasaket ng asawa. Nagragsak ti pa kasarna, balse dito'y balse dita, ngem nalako ng tay may sanga ektarya. Anyang arod, kasta ni Uncle Barting, sala sumangpat no ti malaman, anya narigat, di matlaro mang ayen. Atan apo ko ni Uncle Barting, isupayan ti pagpagatasan, ala tiro ta maglawalo bakayan. At na may sa amalam, nakitak ni Uncle Barting, nakatugaw, akap-kapera ka mulang-lang. Awanan iti matalon, inaamin analakon, awang paket keng kwan at mang taripaton.
Parbangon wag riin na panagugut iti kamuting idi sumangpet si malibukag ni Uncle Berting. Dagiti anak na agraman apu kuna nagraranada anapan bimisita. Dakal nagbaliwam dagiti anak na iti kinagagat imalada kenkwana. Adanin hinyerong doktor ken abogada ni Uncle Berting anyang atat obrana yang ada kasta ni Uncle Berting sala sumangpat nuti malemen pindaeng at anak na apasyaran dalago nanti dagdagara tapi nagpaadal na genitan mansyonan ti balay na. Sika ngay kaaruba among kat isuna ni Uncle Berting tatangtay isuna. Aramiden nati amin kadatay nga anak na agsubalitay kumbamat kang kuwanan. Agsubalitay kumbamat kang kuwanan. Okay, that's it once again. A song entitled Uncle Berting. In remake ni Apo, ito original title na datagat Hana from Fermana. Medyo narigat ti title na. Kaya dagiti Ilocano ko nadataga banana ko nadalatamatan. Ayan, so nasayat mo't no amom itipudpud nga title na. Ngarot, may isang text message from Dr. Of dati doctor of alternative medicine iso na mo ti doctor of mental deficiency. Hello mga idol kong FDD, good afternoon to you and to your countless listeners worldwide. Nagmayat di paro akan tayo Christmas song, It's a Message melody ken sakto launay agita instruments nailapat. Thank you so much Abu. Dagita man tikikit kung panang bulbulat sing mo kada kami kuno na. Talagang world class singer, composer and arranger kayon. Anya gayam jay jingle competition. Isukadi ajay kay ami pakisalian kinitantan nga palagpasin mi jay isbumi di padar. No kaya mo Jan Mark kat sumali ka mo. Kaya lang idawat tayo nga haan nga maalaan ti video na because we have the image to protect. Sa bali man talaga nga doctor of mental deficiency nga Dr. Emil Castillo. Engineer actually deta. Gaputa di na kaya ti agusar iti tape measure. Kada kaya pagsukat-sukat ita and everything, wanan, pinanawan na. Mas kaya na di agsukat ti panunot tata. No kasano kaapig sa iti pirdi ti panunot dagita kita aramidin na. 70% functioning kung kunana kada kaya panunot. Ngam kaya ko di style na talaga nga amuan na mo dagita instrumento kung kunana. Actually pinatas ko nga talaga ambat nga no akareglo ka Emil kiti na olimag tap na mga amin nga instrumento nga usarek iti panagareglo di kadi as well as yung pitch ni Jan Mark nga talaga ambat nga may eksakto dyan ti timak na ayan iso nga dyan maangang contest dito ay talaga nga tailored to apo dyan ti boses iti mga abak na dyan iaramide mga sonata. Nakspalikan tada ito nalamiis iti boses na yung mga bakto Grand Champion iti aramide mga kanta kanya na kanya nalamiis ori kalag ko tumirmer ng mga ako tumirmer ka ng mga mo oray summer kasi dyan dati nagkatoy kablaw na nahila naman po sa mga pogi kong kumpare apo ayan na lagi dyan nga ni Zoilo Franco Zoilo one ako talaga nga pabati naman po ako dito sa Marasan Pequeño San Mateo. Yan. At sa kanyang driver ng kanyang ninang na. Dati ninang mo. Pare Zoilo nga nag-sponsor iti driving lesson mo. Ayan. Si kami. Baka ilan tilugan ng tao. Sa danto isidiran na. Medyo bumayag. Alwadam laeng Zoilo. Madakasta nga men. Nakalpasan nga ng di paspasarabo. Idukan isidirnan. Tistingan taong kita ito kaya tistingan man taon nung kumansyon. Dati contestant tayo dito yung apo. Nakagaon kita. Nagatidog jigaon na. Adi jiruwar. Adi bato na. Mabalin. So it's working. Testing lang ako. Testing. Copyright naman balong. Ay, kasi ay. Patawan. Sige, ituloy mo karata. Diyos ko. Doon nga segundo lang nga maipatugtog mo. Dahil sunata nga na i-copyright. Ay, kita. Maidip to the audio na.
So, this is possible. Ngarot, damdama po, alas 2 ti malam, da jay rookie iti contest tayo. No, awan, iti sumangpet, automatic nga isuna iti mga bakan. Ngayon, siyempre, dapat kalabanan na di bagbagina. Woy, Oo. dapat kita agjuwit na. Agjuwit na kasi. Doble kara. Okay, iti oras ka aro bang arot. Agur ka, kitang taman. 1:44. 1:44. Iso nga, basaak lang yun. Ito muna nga last nga message and then, ay, dapat isang sponsorship na masapol ta kumanta. Ay, okay lang. May sapay o kumanta ta nga ro. The sponsorship na ngamin. Okay nga ro. Na-i-request nila tatay. Dito apo kat kantaan ta mga roda. Gato ay. Request ta. Nasamit arit turog ang argaan. Biyag ko bumangon ka, kat inag, kat indangan. Timudam as-aso, pusok akin na yaman. Tasiksik halaeng tibang arko, pakabiyagan. O salda to'y biyag, pagbubukan karayo. Ingkakad ipangag, unoy, dayto'y puso. Tasikalaen, biyag ko pang ibubusak. Kakaisunan ayat, uray mauyos ang tibiyag. O salda tibiyag, pagbubugan karayo. Ingkakad ipangag, unoy, dayto'y puso. Tasikalaen, biyag ko pang ibubusak. Kakaisunan ayat, uray mauyos ang tibiyag. Nasamit aritel turo anargaan. Biyag ko bumangon ka, kat inag, kat indengan. Timudem as-asug, pusok akin na yaman. Tasiksik halaeng tibang arko, pakabiyagan. O salda tibiyag, pagbubugan karayo. Ingkakad ipangag, unoy, dayto'y puso. Tasikalaeng, biyag ko pang ibubusak. Kakaisunan ayat, uray mauyos ang tibiyag. Kakaisunan ayat, uray mauyos ang tibiyag.